Matatanggap na ng mga pampublikong guro ang cash o chalk allowance sa susunod na linggo. At sumailalim naman sa pagkasanay ang mga guro sa DepEd Paranaque kaugnay sa paggamit ng artificial intelligence. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues. Kasabay sa pag-arangkada ng school year 2024-2025 ay sisimulan na rin ng Department of Education ang pamamahagi ng 5,000 cash allowance sa mga pampublikong guro sa Lunes. Sabi ni Department of Education Secretary Sunny Angara na ibibigay ang allowance sa mga guro simula July 29 o araw ng Lunes. Magagamit ang allowance para sa pagbili ng mga kagamitan at materyales ng mga guro sa pagtuturo at para punan ang iba pang pangangailangan sa kanyang classroom na hahawakan. Tax-free umano ito sa kauna-unahang pagkakataon ngayong taon. Tinawag naman na very good at impressive ni Education Secretary Angara ang ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sabi ni Angara na humanga siya sa sinabi ng Pangulo dahil alam nito ang mga dapat pagtuunan sa sektor ng edukasyon. Maganda ang vision ng Pangulo, lalo pat alam niya ang may tutulong ng pagiging kritikal at paggamit sa makabagong teknolohiya ng mga estudyante. Dagdag ng kalihim, nasang-ayon siya na dapat i-calibrate ang sistema ng edukasyon. Sa pamamagitan kasi nito ay aangat ang ranggo ng Pilipinas sa Program for International Assessment o PISA. Trabaho natin na talagang gawin yan sa madaling panahon. At kailangan medyo baguhin natin yung ibang teaching methods natin. Yung mga teachers natin kailangan masanay sa problem-solving approach. Dahil sa gusto natin o hindi, hinding aminin, dun tayo nasanay sa memorization and other old-fashioned teaching techniques na kailangan mag-ibuhin natin. Kaninang umaga, pinangunahan ni Secretary Angara ang Brigada Eskwela sa Mandaluyong City. May temang bayanihan para sa matatag na paaralan ang Brigada Eskwela ngayong taon na layong tiyakin ang kahandaan ng mga pampublikong paaralan para sa school year 2024-2025. Sumailalim naman sa workshop ang mga guro sa Department of Education Paranaque para sa paggamit ng Artificial Intelligence o AI na gagamitin sa ilalim ng matatag kurikulum. Sabi ni Dr. Nerissa Losaria, ang Schools Division Superintendent ng DepEd Paranaque, sasailalim sa series of training at seminars ang kanilang mga guro para maging familiarize sa AI software. Inaasahan ng DepEd Paranaque na malaki ang maitutulong ng AI software sa mga guro para mabawasan ang kanilang paperwork at makapag-focus na lamang ang mga ito sa pagtuturo. Naglaan din ang lokal na pamahalaan ng Paranaque ng 10 milyong piso para sa AI software na gagamitin ng mga guro. Help our teachers for more effective individualized teaching learning and also for the assessment. So we will know that our interventions in DepEd are really targeted to improve the performance of students and to help us attain our desired learning outcomes. My message to our students, classes will start this July 29. So although it sounds cliche, continue to study hard, listen to your teachers, attend classes, do all the required things that you have to do inside the classroom. And for the teachers, continue being the best teachers here in the city of Caranayan because our teachers are very effective, efficient teachers. Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.